Hoy, delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sabi nga sa kanta ni Yeng Constantino, mahirap pala maging TANGA. Mahirap palang umasa sa wala. Sasabi ko sa'yo talaga, kapag ka hanggang ngayon ay isa ka sa mga lalaki na talagang paasa sa babae, hay nako, tantanan mo na yan, sinasabi ko sa'yo. Akala mo naman talaga kung magpapaasa ka dyan, akala mo naman talaga kagwapuhan. Pero kidding aside, may mga time ba na feeling mo litong-lito ka na sa mga pinapakita niyang actions sa'yo? Yung mga kunwari mag-good morning, good night, may mga sweet long messages, tapos hindi makakatulog kapag ka hindi ka chinat si messenger. O kaya naman i-story ka, may pa-heart-heart pa, meron pang sweet background music. At tapos, maya-maya, hindi mo napapansin. Teka lang, ba't parang lumalayo na siya? Wala pa man. Parang may hugot. Pero minsan kailangan mo rin i-check. I-check mo kung ano nga bang meron kayo. Baka naman mamaya pinaglalaruan ka lang niya. Or di naman kaya, seryoso siya sa'yo pero may mga reservation. Taray, parang restaurant. Pa-reserve! Well, kabisyo, habang nakikinig ka ngayon, alam kong malalim yung iniisip mo. Alam kong iniisip mo siya kung paano mo ba sasabihin ang totoo sa kanya kasi sinungaling ka. Well, sige. Hayaan muna kita magmumuni-muni dyan. Later on, magbabalik ako, ha? Mamaya. Wag ka nga alis. Maya-maya sasabihan kita ng ilang tips para maamin mo na sa kanya yung nararamdaman mo. Huwag ka na magpaligoy-ligoy, be. Ayun na, nasa harap mo na, be. Jowa material na yun. Iiwan mo pa. Anyway, habang nakikinig at naghihintay kay Mara Tony, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.